Ipagkurat sa lupig ako, salita na paggala, ubos pati ang aksensilyo. Bidahan pagsayaw ko na, waray ako magpahalata, nga ako diri maara magkurat sa. Kay anak kong naging ado, ipagkurat sa lupig ako, salita na paggala, ubos pati ang aksensilyo. Waray ako magpahalata, nga ako diri maara magkurat sa. Kay anak kong naging ado, ipagkurat sa lupig ako, salita na paggala, ubos pati ang aksensilyo. Bisan na kong sugat, nga di ak maaram sumempo, darakay anak hilig, pagsayawin aminudo. Diri na pipiraw, bisan pa ako maagahan. Nag-i-enjoy kami, pupudhan akong kasangkayan. Bidahan pagsayaw ko na, waray ako magpahalata, na ako diri maara magkurat sa. Kay anak kong naging ado, ipagkurat sa lupig ako, salita na paggala, ubos pati ang aksensilyo. Ang lahuta nga sa rayawin, diri na mapapara, panunduman naton mga litinyo. O sa manong lahuta godan ayo ang mga waray nun. Para sige na magsarayaw kita kay nangangatol na ito. Okay na mga salamat, Honorable Iski Chairman di Abukot, ug sugat man ang imuado ay Ma'am Carmelita Sumog Sumayo. Damo nga salamat.